keraga ikon kasalawati sunabi. Ini mau tuh disalawati ya. Kenapa bahwa di pengawal sabadas kasa salawatan yang sunabi na salawatan Allah sama kasapuluh. Nah pakai salawatan penuh Allah ke mga malaikatnya sabun buat kasapuluh. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Sallallahu alaika ya Habiballah. Sa mga ito kami na gira mo nila Nabi na pundido namin na sa maning mamay sa mga giling. Naya pwede kami ro sa ba timbangan, palibot kami sa ayong, pagaw mga mero sa bundaringan, tamamang sa paraba, tama sa ganas, sinagawin mo pagdasalan sa. Or ro kami tapar sa yung bayang, na pundido sa Nabi. Ya Nabi salamun alaika. Itu. Kenapa aku mempelak kamu? Pero punya Islam tidak kaya yan. Nangalit na ito na itinitap sa mga kinibuta mo Nabi. Tatanungin ka, kay tabaya ini surat Ibn Kathir. Si Ibn Kathir namanya kalala mufassir. Kaya mga ariyak na yan, mga ustada. Nah ini surat yan. Pat amasa akya pakakuris o iblis. Paganayon na suketang kadun wala sa pimurhan sa kanyan. Namanya kakuris sa mga kalala. Ikadua na suketang kadun wala sa pagulungan sa gay dunia. Namanya kakuris sa mga kalala. Ikatlo na suket taring masak mau di dan Nabi. Namanya kakuris sa mga kalala sa Muhammad iba iblis. Ikapat na kanya ko iturun sa suratul Fatiha. Namanya kakuris sa mga kalala. Suaya maen na iblis. Na ino to. Katawan niya na kaya pasangan ko kinibuta mo Nabi. Uriyan yan na kaya kinibuta sa Nabi na bangat na di adib na nabut ko. Aswabu lahab, abu dihal na piyakan naraka Allah. Na uman na magawi na tantua ikilutan sa siksa. Na may kamo maswisnin na bumukaan sa siksa. Tira na ya Allah na ino gunag kay sumiksa swabudyan. Aba pa o Nabi. Igira isnin. Tiya na swabudyan na kapir mga pikapir. Okay, na igira isnin na isusunurian kay katawan yan na gito sugaw yakinin buwata ang kupakiwata yan na Muhammad. Nayaman na rin, napiyakan na nakawata na igira isnin na pakalibig. Naya punubas kayo masusunuri igira isnin. Ako nga to Muhammad. Uriyan yan na miya ako na panganganak ko sa di ka masusunod kayo pagbunga ko na raka. Astagfirullah. Na. Samantala na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kaya sakitan ko sa karatal mo. Amay kas kay putay. Lagi ako na pengganatan sunya wanita nagusubod na niya, na ako na inadin niya, na inabitarin na As-salah! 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 Yang katulong niya ito malay. Susambayan! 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 Walang ano ito? Rita na niyo susambayan! Tordukano! Melima waktu! Kajian ambo ikasabapan sa kapakalang gawur kano o sakaratal maut. Sama nutunawa kan ko sa di katerang-terang. Nasong pa din ko sa di katerangan. Oh, di ka di terang-terang lagi itu bisa ke kuaniro. Tidak apa yun? Sambayan. 5 waktu. Prayer is the communication between the servant and his Lord. So sambayan na yun, hindi ka pakambitira yung ulit pa nagusutugan yan. Basta, kabubayan kay Peter Kaswalo na sumbayan ka, kapag magilang ganyan. Mga pasal ka na, oda, sumuan ka na, pura ka lahat. 30 subhanallah, 30 alhamdulillah, 30 Allahu Akbar,
Naganap na kaunso, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Tapos sa kapasalian, bati ang ayatul kursi. Basta oraso to na sigaling ko surga, na yamudang kong kapakasul na kaida kamatay. Allah. Allah. Isa ko may ito ako, Peter Orhan, o sa kuda, misarang bedi lang namin ako siya takon. Kaya mana ako wata. Ay nakapagkiliyon na ba ako, mayroon sa kong saka matuwa. Namin ako siya takon. Na ibang siya takon na sa kataw mamamuntun. Anloks. Pamatigin o stagna. Ira iso po yung tanag, yung tinitali kimbiteri ang wala. Ino ako nga din pagisa ng buwara, pagkakontahan ko ron. Nalaga na ko akala, natiyak na ko ang kasupulpin, nakakana kami surat. May pikiran mo, sugan di ko pagka na ayang kau nagtingka na kami ni pero akasudin kami pisuga. Kino na mamuha niya, kino na nagulpin, ito na tiginin na buwan. Ito na 3, 4, 2, 4, 4. Matatantang, pinamata na kaya, tiyan ada kano to sabda. Tunaw-tuwa na ba? Tiyan na 3, 4, 2, 4, 4. Ato na imano to. Tiyan na eksklusibo ng wala. Ato na ito, anong buwan? Talo rakata magarib, 4 rakata aisa, 2 rakata subo, 4 rakata luhur, 4 rakata asa. Meaning, asara ni ganim lima waktu, na 24 hours na always on the way, swallahu ta'ala. Upang makinig ka niya mo 24 hours. Sana ni ganim lima waktu. Anak tijina, sama na ba tijina, ustad na, madagal mag-uokol sa inyo, no? Anak ko sa inyo ba? Tiyak na mini more call signs. Tinamay na to. 99 beautiful names of Almighty Allah. Siya mula ako siya Asmaul Husna. Di call sign. Ayan ninyo di, sadda, bumabali na kaon, naroon kaon na yun. Kaya kinakalan na kanali mo, Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Raufu, Ya Mannanu, Ya Hannanu, Ya Wadud. Tinayin na ko. Kinakalan yan suli mo akan. Mga malaikatak na. Baka umahani ron suli mo akan. Kaya kinakalan na ka na rizki. Ya Razzaqo. Ya Razzaqo. Kaya kinakalan ka na ilmu. Ya Alimu. Ya Alimu. Kaya kinakalan na ka na siyap. So kasiyapan yan ka? Ya Hafizu. Ya Raqibu. Mata ng ina, true story. Una yung mga taban si Duterte, na managta na ngayas kaniyan na maranaw. Niya pikiran na so Ramadan na sumunga koron. So may mga koron sa Davao. Ayaw ta pikiri ko na isang na sa organisasyon ng mga imam, mga khatib, mga bilal, sa kami may organisasyon ko 2010. Ay nga na Al-Masajid Philippines. Ay makausad na, kung may ka nagkakapugalis ka na tinak na ko ng piyaka bumubungan daw. Na may kami ni bulugot na may kaplanis ka, may katanong-tanong na tina, mga di, kaakulay kaya nan. Tunabsa ka na nalagamihan na pulaging sa kalasan. Eh, dapat yun. Yeah. Tingnan ni Randy, wait na nga ikadasi sa Manila. Ayun kaya flight, kaya sa Manila. Tingnan na why. Mayroon kami. Ino man, di pagiga. Tingnan na kami din gagal. Si kami nung panggagawin na sa lalan. Naramadan ito. Ay may kapawa masaban sa Land City na kaya platang kami. Bayo sa pagdaan namin. Siyang din sa extra. Dua Arnat na kaya platang man. So inisabi na yapan niya sumingaw. Tira na sama yan na siya ka nung bagay ka. Tira na apit di ka na po na ba siga. Akala niya daw tatanusin. Tira na timilay ka. Plat lang. Plat lang ay alam. Sabihin na ka pa sa platan daw. Na magiga tanong siya. Tira na huwag. Tira na di. Insya Allah na pangako tanong siya. Ang niya susumiyang baka nalaro ang mga kaywa miya kaudaluda ka na sana. Miya at street so mga karsadaw na miya mga blam-blam. Naroon ka sa salpi. Pero kapag hindi.
tira na ito si mapiyaw. Tira na mawa ko sa Pransit, hindi ka po panagdi. Kaya isa tampar siya na kaya pelatan. Siya ako sa uri. Sa kamay ito, nasaka. Nato na isuwala, no? Di dano ng sundar. Di dano pangaturog. Na yung di dano na, Ya Hafizu, Ya Rakibu, Hey sumisiyap, Hey tumutunggu. Na wallah, kahit tubo, i-jimini itiroon, na ipun sa Bansalan City na taman sa Parang. Maguindanao, na purarga kami sa Rigura Kararga, o di Plat, sutra kami. Na ibaga kami sa Parang, na siyang biyan so, tire. Kami masa kami sa Bugwa tire sa Timan. Na siyang biyan na biulke, na petwaps mo niyan. Pito Timan na lubunian. Na magda mutra, agus kami ang mga daon po na musang taya, Hafizu, Ya Rakibu. Ya Hafizu, Ya Rakibu. Yung Moro Islamic Liberation Front, nakatawan niyo nga isad na ruminitan kirang kusiron sa slupanaw na yan nagyang makagiling. Aman na may agad wakatiba kayo makagiling. Na yung mana na yan na mga komandaron na ganda-ganda na yan. Ay ako na mapaya kapakimpunuan na minanangag kaso Asmaul Husna. Nakikita ko na di ganit pangitiba ka na sada ko na matatrigger na kanidapat mamu Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Tingnan na ino ito. Tira na sa tima ng aran wala na sa tima na malaikat at tumutungun na mabalas ka na miyapar ka at tutunggu na mga malaikat at tumutunggu. Sama na, pira-pira lang at ka. Saan na siyo pulang siyo ang aran wala. Papamasan mo mo sa rino. Nayaman na rin na. Taloy ka suliw na ko kabubulin niya na anak pa mga kaniyan. Ya Hakim. Ya Hakim. Ginamang buhay ang mana niyan na kaya ko na nga. Kaya ka mga sa kabnar. Di ka pala kayo sumusakyan. Uli na siya sungkol ka. Nayak tinanong ako na ya muntakim. Ya muntakim. Ya kahar. Ya jabbar as-samawati wal ard. At tariwan mo ba na may asugod na murha mo to minggu wala ka na di pala kaya sa TRO. Tapos isa judge naroon no temporary restraining order. Yes. Kung mo kinakala ka na yung katiyang nakabuga nga sa pamangan niya Nur. Nur. Anta Nur. Nur na ala Nur. Hey, masendaw ang maniliyaw ko mga sisendaw. Nur. Di ka ito na yung mga ano to. Yan na niya yung bitiro ng mga loks na kakasi. Bunga kasi ka. Ay, ang bitiro na kakuliw ka na na Nur. Hey, tumbagay sa sendaw. Bugiya mo ka sa sendaw. Naupunta rin mga wala mga sendaw ka na masindaw ka din yung ngayon light. Buri kaya? Ananapi ako siya. Tako na anali mo. Paminiklas. Misubra kaya tiyan na umangan na kaya. Muritangan ka. Binati na misubra umangan na kaya ni. Mga bili ako na iya kakasi. Dia naman nga so na binali mga kasi. Binali naman di mga kasi. Misubra kaya tiyan na. Malukain na ka. Dia na liga pag albay ka mo maswakto. Nasunsa pagabdas na sudah masjid. Nakatesod niya ni Itero. Allahumma ja'alli fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa fi lisani nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa tahti nura wa fawqi nura wa amami nura wa khalfi nura. Saya putih mereka ini perlu ayat. Dia kung kasasido kay kadnang ko. Allahumma da'li fi qalbi. Siko poswakan. Fi sami, kanagakan. Fi basari, kailakan. Fi lisani, kudilakan. Fi lisani. Wa an yamini, sa kawanan ko. Wa an yasari, sa diwakan. Sa kababaan ko, sa kapuruan ko, sa unaan ko, sa talikudan ko. Ako ikalang kasidaw. Tarimano tuwan lautara, di kami kasidaw. Iniwan yan naman natin na waja'al waja'al li nura nang bulan kapan sa mga kalalasin dawar ka
Hadis ya. Inani niya pa na wajaan li, niya pa na pinjaran na wajaan li. Nora. Nasakandun. Mismo na balaya kung kami ang asinda-sindaw. Tari man, huwag ka nato na iboto na mo to ha. Lalangalo na ka sa ulan na di ka di. Napigilaw ka, tiya ko sutiya yung ulan. Kakaida kan suka ta idug Fatima, kakasya kan suka kasih Muhammad, mga sibarakat. Korea na nabi. Nah, sama na. Nasiyo yang kita nabi insyaallah. Insyaallah. Oh. Nah, kenapa ko pitiro kalau dito sa yang kami wala tiwag siya kisya dem na untuk underestimate nila mga luluto yan ay sa lilog. No. In general yan kaya dito. Sumpa yung tanong. Sumpa yung katira sa Malaysia. Sumpa yung kasadara kapan kasampo yan. Sumpa yung kasadara kapan kasampo yan. Okay. Matanda ko ako kubor na suga sa aluman na mori na yakman na checkpoint na bangkit. Bangkit. Yan nga muna na sere na kubuwi na nga bangkit. Pamalim na nga muna na kubuwi. Pero yung kinagita loks. Ay nawat yung wapo yan. Ay nawapo ko. Pangninta ko lauta na mampuang buhay ka. Yan nomor ka. Nag-idunia. Kung di ang pangninta ko lauta na raot na nakasuhidira to dunia. Nahidira to dunia na bangkit. Naman ako? Hindi niya ipamang ni. No! Sa din sa rumoot ko bangkit na pimurhaan wallah. Ini yung panganira ko niyot ko. Sa din rumoot ko bangkit na pimurhaan wallah. Nantigalim, ay ka di punong mo bangkit. Yung nababayan ni Alima na yung pinutul. Mitimuti mo sirang kung nalang mo na mga misyonary asa. Wisara. Nagaya mo na mati mo siya na alim po sa Saudi, di mo siya para kubangkit. Pitero ko na mo to alim, ay mo to nakiyaran yan siya bangkit. Kaya ko na masuk pin forum, ini siya no, hirang na gulumi. O ba mga sa dunia na manusia? Sama na yan, may sakit at sa dunia o dapat masakit. Di ko na mo to alim doktor, ada masakit. Yabay, siya na ka na mapagkasakit. Natira na to na si masusuela mo na yan. Di ko na ako doktora di sakarat al-maut. Di sakarat al-maut. Tingay na to. Pakumati ko na biso kaga nakapagita sa dunia na pakumaso ka pagariplip suka pa tayo mga ulama. Na hindi ka pangaripsiyat na pakumaso mga tao na ba mga ulama na pumagulama. Na pumuntat silang sa ako kumana saragakan. Iman to. Yang gula-gula ng tanong sa ranawa ayang miyatay na 20 agu 5 kata 20 agu 5 gawin na 20 agu 3 katawa 5 miyatay. Mataan niya ko Allah. Saan niya may kumukuha ng mga. Tumiyalo, namaranaw to. Namaranaw niya matay to. Sa buhay-buhay na miyatay siya kiniya site first flight. Alim Abul Khair Alami. Dato akabugatan sa madalam. Tingudak no to. Nayama na niyan na bati akong pankaya karuman niyan na adapat sa tapurong usiron sa tubaya. Uriyan niyan na niya tundugi bapa Alim Abdul Malik Lagimdab. Bapa niyo to sa tingin minsan, di ba? At tingin minsan ito ay Maulana Faisal Abdullah. Allahu Akbar. Ngayon ipaga amirulak na amirul umaras sa Maguindanao sa Dalmatapurog na pito ng kadoks. Na isa kamerong kadok sa Tigos, na isa sila nung kadok sa Mulok. Mulok, na Mulok ka pa sa luto. Na sila hindi ba pa paisa. Na miyatay. Sidang lain yung mga pirato, inasip man si Alim Abul Hasan Umpa, Punaw. Aba pa kami puno to. Na miyatay man. Siya pimiyatay sa Bacolod Grande. Dinali mo na to. Yang Alims. Natiga Alim. Sa mali, balat na mga tawa, di mo magulama, kanabulama, o di ba karata na mito makurong sa 5, besa 10, 20, 30 kataw na 30 na kurong. Matan niya. Kasi niya kalanda niya kaukit sa nga kabrikuin siya.
So frequency na para po mga ko sa alim yan, nasa lamya ka ko sa mga local station na mga piyapiyang po ka pumalsiyan. Assalamualaikum. Guru abay! Guru ka. Ano mo na natingin lang, mamatay ka bol sa akin. Assalamualaikum. Nabi mo ito, naskat ni chairman sa Islamic Affair. Nabi ang chairman na di mong ulit mangita sa frequency. Mata! Ibon ko lang, nabi na ko na litero, akaba kong sirap siga. Uy, nakaliya to sa kagay nakapaginasan niya. Yes. Dapat yun. O po na natin kung nabi may layas so mga taon isasambay sa masjid na di panalubaan. Na panili mo ka kang bungkit na niya. Yang udah sarang naman tapi ano ba? Udah. Ano doon makatulog daw. Ako guni pa man kawasuli pero ba? Opo natin kung nabigay, nenitore na kapwa. Andai kan pasisi inomay, matitimukan ng bukit na niya. Kaya napasan o da? Kaya napasan. Sama na yan, naustod na rin. Di sa karatan moustod niya. Di sa karatan mo. Na ayaw mabiyasi. Ba't ano din, baka magrasulitan ulit ang ginoy. E dapat yun. Ano rin makamumusot nila? Ibut lagi wallah. Ayaw mo okay tanong na ki. Kapitero na di. Ibut ko Allah ka di ka dun makasul sa surga o di ka nung mga parateya. Na di ka nung mga parateya o di ka nung giginoy. Napakabugratan ng sulitan o di ka giginoy. Yan o mga tutuwa na yung tanong. Yan ang sip-sipot. Yan kaya ranaw. Na yung mga yan na dun na repangyan superhuman being in the Southeast Asia na sumura na wagwiran nun. Ino to, sa satiman na pos na piputuputol, na pagkagiling nuto na parang, naman to nakataon na kanaba, makaisa-isa, ugudan niyo patalo, pataliman, na makabusa tao. Kurik eh? Namgig na may tanong. Sa mga program, nalaw ninibulugan din na di pag-istorya. Na that is my final recommendation. Si Brigade Commander na kiyang unang tanong. Kaya kuna niyo, kakayas ka niya yung na isusuda yan. May pululuma mo kaya. Iman to na mirata, ginawa tanong sa kaya tari mo on Allah. Na inikapulitan ng kaya mga wata yan, mga pamilya niya. Nakadiyaw yung penaran niya rata inawatan na to may nabugtan siya na pagangin korkan. Ayan pagangin na kamakano na, inotan ulit pag-iw na yung lungkus sa muna yung na ikhlas ko Allah. Rinilaan tanus kanian sa taruto. Inshallah. Rinilaan tanwa pagaritan mo yan. Rinilaan tanwa watatan mo yan. Rinilaan tanwa lukstan mo yan kukilukson. Sa taruto. Lagun na iman dalide na kay awasyan. Kay Commander, awren yan na ligaw si mga rinila. Ang tiro ka, bunin naman na sokwa na ano na, di pa na, lalaroto na. Iman to na, declare tanwa, rinilaan tanwa. Inshallah? Inshallah. Na, rinila ang tanong sa kanya na may kuri na di ko kataon ng sak ni mo na matayos ka. Na uskay mo na di sakang na di ko kataon ng sak ni kukwira na alima po mag-usay. At ito tukong to, di ba? Na, kalpana ko nga sisiyeta, no? Rinila ang tanong niya tayo to na ino tanong ni Prilila, eh, mo yan yun. Inshallah, marilila ito, no? Oh, pangalipatan na rin sa mga ragawar bimban sa daramyang auna miyang gula-ula. Saya nambol tadi, mato na sudah sa mga mawin, na sa ay mga nakala, kaya nakala wala sa kakuwang Allah Ta'ala. Inshallah? Inshallah. Ikasuitan ng suka bagro, bidaro na biya, bakit pula na waso saya ang gula-ula niyo, napakabagro sa yun ikang giginaw eh. Tigilan na ya Rasulullah na ko na. Tinapamagurawan niyo susalang ko pag-iltultan niyo. Nagilan na pasan ka no siyo ko yan, ang muling ka no, asul maliw ka no sa masjid, na pumungus ka no. Tira na kayo kaya minibugo mga alim na pangarata nila kuranan. Haramanan, haram. Bida kuranan, bida. Kuri ka na na bida. Kaso na bina, di pumumusigira minggo maling ataw. Ino to, na kayo sa mga sahabat na pumamasiran sa masjid na, doon na lang ka pakapumusira ng matipong kamatan. Yan kaya maranaway ang kapakaman yun, nakarurukuan sa lupo. Natinidam ko mo kumos, nakagibig doon. Natinirumuro ko sa lupo, nalipli mga kumos. Nakagibig para mako ang tabadas. Ay, kaso yan, nakakaba.
Abo, so kapag umusoy, no, kapuwaling. Sa kung saan nama ko musya na kalawanan sa 25 mga tao Muslim kung sa gawin ang salawan, no, kapantay na kapatay, as kaniyan na Muslim, na didum, pakautunod ako naraka. Asa na kalawanan sa 25, 5, palawanan to. Dapat yun, may nagtanong to. May nagtanong to na, di ka na po titig na sa mga pagpuy-puy na kumukumusa. At may na eh. May katanong-tanong ka may kaya nito ni Galderuan ha. Baka mo sa mga kumpari ko. Kumukumusa rin. Ako din kumusa rin. Bigyan eh. Dapat yun. Sana mga ba ini kumukumusa no na? Ha? May wala ka kumukumus na masakit. Meron ka may na. Gano'n ang tanong ko. Inshallah o. Inshallah. Naamay na gano'n ang tanong ko. So ayan pa na ini na alhamdulillah. So kaya na ako sa kaya kumukumusyon at tiyak na kung sa ginawa ko, stop po makinagina ko na yun. Mata na kikaudangan ng kumukumus na kumara ka ang buhay ng dahil. Kaya kaya tiro ako rin nalulutang sa ano. Na niliyat na tuwag na siya ako siyong nalikusin mo. At ikaw ito sa apiya sa miyakit nito dahil mapugas ito rin nalipag ko rin. Hindi mo kagumusan ako punuga. Dapat yun. Yan na ni isa amana pinila sa World Health Organization si sagya ka na view ko anira na sambuler iblak COVID-19 kami na suka kumukumos ako hindi susunto ka wala na oh my God na nasubo yung mataw na ilang isubo yung gano'n na panganudugutaan niyo so mga tingting-tingo kamarain niyo ino to na kayo di mga dugutaan na bukong ito sa mga wata asaytan na binasa niyan so aman ulit sa sambayan. May mga masira na tira na 1 meter and a half. Social distancing. Na mismo mo yung ataw na 1 meter and a half. Di tama na view mo masayta na pangokit. Masakit naman na. Nakalabang na yung bubugwa betin. Ay kaya pero, hindi ko negatero. Asakang nasudir ka na rin mga tao. Naya programa ko man ini tadi kung pagalay na dari day kuira nung diperasan para na piagalidan. May nalinang na dari day ko pagnawa. Ha? Nabodari day ko pagatuka. Dari day ko pagnawa. Imanto na maranaw di mada. Di mada ko agama, di mada ko ingat, di mada ko bangsa, di mada ko sumpar, di mada ko basa. Yun maranaw di mada. Im. Nah, sabi ko ba yung mga pot na ano, dati ako na nino ka mga bibigyan ng pulisyan ka. Ayaw mo, kinanglan na sumag ikhlas. Sama na yan, nasa kaya pa ka, kaya rileta no, ibrihid, kaya pre-rileta no, di kumukumusta no, na miniumananan ko kakuha niyan na balas ko mga ndiyo ka, tadi pangusyata. Miniumano na may kumukumusta no, miniumano na may rileta no, miniumano na rileta ang tanong. Ano mo niyo, mabukudari dahil, ayaw mo ay nasak na may karoon manton. Kaya ang madagla, di man din ito karawan, kamay ka di pirate yan, at di niya kayo ito. Na isa ka na, piya ko niyo piya kayo ito na. Isipan ako kaman na ako po. Kung na namatamos ka no, daganas ko na nakapagpayan ako. Inshallah, nakanabay no miyati na ko si makasuka po nan sa bakang sano kaya lipati. Ayaw benar. Na dan makapamagatuda sa oras. Ang nagkabubay ako na pupunod na kunin na yung kunin katuon. Adong mana niya ngampit na isa amyato na imanto na basta kinanglan sa nakaway gobernador ang nasibati above the timbang nasa ni vice governor nasibati above the timbang na isad ng milyonaryo ang mama. Nakaya mo mapasad sa kambaling. At ako nang kami na pinapanin mo ako sa mga karumang alim. Bati. Mani tanong sa bay ang Manila naroon tanong magintaw undung tanong waranaw tiyak na may kami so ano na biula Yunus kaya ko ito maganda sa awang na siya nga ba na may ano gawin na matatag hotelos na kainon dugi na mga yung garanaw sa na marasalas malanat na malang gamasopit at irisan na ay na mga tatarang sa tao inshallah nasa din sa kaparo makukuha mga reak na yan ng barang na. At kaya man na yan, namiyakuha mga lulutak na yan. Nasaan nakaparo o oras sa magkinanglan ako niyo, kumiya kay tweet to as samutang na inipirak no kadnang ko.
Na asarat ko parwa ko gusto urasang na inshallah na ibisyo amra. That is my promise. Salam marhano lamon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.